Wala po. Wala, wala kang iyahatin? Wala po. Tingnan niyo yung niya nung tinanong siya na wala ba nagpataka sa'yo? Tingnan niyo yung niya, yung mga magagaling dyan na tumingin na mga nagsisinungaling. O, oh, yung mga asawa dyan, di ba? Yung mga asawa pa naman, yung sasabihin nila. Ito, hilig na script ng mga babae. Mga babae, may pakiramdam yan. Nararamdaman nila pag niluluko sila. O, oh, di ba mga babae, ganyan ang lagi ninyong script sa buhay? Malakas ang pakiramdam ng babae. Ang lakas ng intuition namin. Ha? Nalalaman Nalalamang kagad namin pag niluloko kami. ah sige nga mga babae dyan. Panoorin nyo nga yung sagot di ano. Kayo na lang. Kayo na lang ang tumingin kung niloloko kayo o hindi. chance sa kanya. Amen, may asking ka? Wala po. Wala, wala kang iyahatin? Wala po. May pinapagawang iba? Wala po. Wala ko nila. Marami ka bang nasabihin? O, oh, tinawag pa si Senator Rapi Yarina. Lagot ka na naman kay Attorney Toxic! <laughs> Tulpe deserado ka na naman ngayong bukas. Ano kaya yung pakiramdam ni Atty. toxic ano? Habang ang habang ikaw todo todo yung effort mo siraan si Tulpo. Lahat ng tao gusto magpatulpo. Hindi isipin isipin mo yon ha. Isipin mo yon ha. Oh, lahat na lang ngayon. isipin mo araw-araw talagang kailangan kong pagplanuhan kung paano si si Tulpo at kukuntsabahin ko pa yung ibang mga bobong vlogger <laughs> kukuntsabahin ko pa yung mga mga sabog na vlogger kukuntsabahin pa natin yung mga abugadong nangangarap maging vlogger para lang masiraan si Tulpo <laughs> di diba? tapos pagpanood mo anak ng wewe wala na nga si Tulpo si Tulpo pa rin ang hinahana para yung nang tulong Ang sakit sa bangs nun, Brad. Sa totoo lang. Alam mo, magandang gawin mo. Sabi nga ng kanta ng... Uh, Ewan ko sino ba kumanta nito. Y yung, iiyak mo na! Iiyak mo na! <laughs> Kawawa naman, oh o. Oh. Ay, naku, magagalit na naman yan. According to the law hindi dapat kay Tulpo isinusuko kung hindi kay... Anong kating justice yan? Ay, naku buhe. Ito lang ha, masasabi ko ha. Yung mga babae dyan, tingnan niyo kung siya ba yung nagsisinungaling. Lagyan nyo ng caption niya. Caption this. Sabi ng lalaki. Ano, ano ka nyo? Anong sabi mo dyan? Tulpo? Tulpo? eh, nandito na nga kami, mga pulis, bakit kay tulpo pa? <laughs> Hindi, oh, sige, sige. ah oh, gawa nyo ng script yan, oh. Yan, oh. Asama nang tingin ng pulis, eh. Parang, oh, uh, umayos ka dyan, ha? Anong tulpo? Huli ka nga, eh. Gusto pang kausapin si tulpo, nandito na nga ako. Bakit pa si tulpo? <laughs> Gusto mo isumbong kita kay Atty. Toxic? Ay, grabe naman yan, Madam Bergy! sama ako, patulpo din ako. Madam Virginia, papatulpo papa, talaga kita sa ginagawa mong yan. Pinipikon mo yung mga, alam mo, Madam Virginia, sige ka, baka tawagan ka nung sabog na yun, ah, humingi ng ano sa'yo, pang, pang hit-hit ng ano, sige ka. Easy lang, Madam Virginia, huwag ka masyadong ano. Tagay muna tayo ng uh, tequila bumbum. Ay, grabe, miss na natin yung tequila bumbum dyan sa Japan, ha? Ah. Ayan yung mga nakakalala mo yung... <laughs> Sabi siguro ng mga ano... Binanata na nga kami, natulpo na nga kami. Oh. Tapos nagbigay pa si Madam Virginia. Panira talaga doon si Madam Virginia. Ay nako Madam Virginia, ginagalit mo lalo ang mga mga inggit diyan. Grabe si Madam Virginia. Yan yung tipong mawawala ng ano, ilang araw. Tapos biglang pag bumalik, WAPAK! Ganun eh. WAPAK! Ano, Anarot? Ha? Meron ka na namang gagamitin. Oh, anyway, oh, tignan nyo na lang ko ano mangyayari. Pero alam mo, ito, tata Seryoso na, seryoso na. Alam mo, ako, meron na akong suggestion. Sa totoo lang, Speaking of uh, Senator Rafi Tulpo, ako meron ako suggestion. Dapat talaga magkaroon ng pagdinig dito. Kasi kailangan nating malaman ng katotohanan dito. Alam mo, ako naniniwala ako, hindi ito nakatakas. Ako naniniwala ako, hindi ito nakatakas. May kakuntiyaba to? Ako naniniwala ako dyan. Ngayon ang tanong, sino at anong dahilan? Yan. Yan ang dapat ma-establish. Sino ang kakuntsaba niya dito at anong dahilan kung bakit siya pinatakas? Hindi naman pwedeng wala lang, trip ko lang. Kasi pwede pa ganito eh, di ba? Pwede pa sana kung sasabihin isang isang masasabi nating high profile criminal. Halimbawa, ibig sabihin yung talagang may pera na milyonaryo, mga drug lord, gambling lord na nakulong, di ba? Tapos nakatakas. Oh. Bakit? Maaring ang nangyari doon, pera-pera, di ba? Parang binigyan, uh, binayaran yung kanyang kalayaan, something like that, di ba? Pwede. Pero yung, hindi ko naman sinasabing walang pera si kuya, ha? Pero yung ganyan, bakit nakatakas ng ganong kadali? May purpose to nagsasuggest dito. Ito, agree ako dito. Baka naman daw pwedeng i-extend ang oras ng operasyon ng MRT. Yan pong hiling ng mga commuter na nagtatrabaho sa gabi. Pero ang sabi ng pamunan ng MRT, mukhang hindi po mangyayari yan. Nasa frontline balitang si JC Cosico. Ano ba? nag po kayo? Madalas mag-overtime sa trabaho si John Men na isang data installer sa Mandaluyong. Nahihirapan daw siyang sumakay pa uwi dahil sarado na ang MRT3. Oh, dito sa Boni kasi ano eh, Tawag na ito, maglalakad pa kami papuntang Guadalupe. Sasakay pa kami ng, ano, ng carousel. Eh, madilim dyan sa Guadalupe. May hirap may eh. Marami kasing mga ano dyan, eh. Mga hold up Kasi pag dito sa, ano, sa MRT, madali lang. Makasakay ka agad. Tsaka makakadating ka agad sa pupunta mo sa kasalukuyan, 4.13 ng umaga ang unang biyahe na MRT mula North Avenue Station. 10.11 naman ng gabi ang last trip mula Taft Station. Baitin daw yan para sa computer na si Natina at Richard na gabi na natatapos sa trabaho. Kaya ang hiling nila sa pamunuan na MRT 3? uh, sana extend nila kahit yan 12 midnight kasi marami na nga po bumabalik na ng opisina. Marami din ako ka opisina, sayang hinahabol din nila yung mga pumapasok ng 11, 12 midnight. Dapat mas ma masabaan kasi mas convenient yung mga station na nakapwesto yung MRT. Pero malabong mapagbigyan ang hiling na yan ng mga commuter. Ayon sa pamunuan ng MRT3, kapag daw kasi nag-extend sila ng oras ng operasyon, posibleng maapektuhan ang maintenance ng mga tren na isinasagawa tuwing gabi. Alam mo, yan ang isang bagay na minsan talaga nakakainis din you know, sa gobyerno natin. Eh. Kaya minsan, hay, minsan nakakaano lang. Bakit to? Oh? Kasi may problema tayo. We have to be Ah uh, sabi nga we have to adjust, di ba? Sa sa panawagan ng pagbabago ng ating uh, panahon. Ika nga. The change dapat magaling tayong umadap. What do you mean? Kasi simple lang eh. Nagbabago na ang takbo ng, ng trabaho, di ba? Marami na sa trabaho ang inaabot ng gabi, madaling araw, at uh, dumadami na ho ang mga tao, dapat kaya nating mag-adapt doon sa mga pagbabago na yan. Eh kung hinihiling pa lang, eh sinusuplak nyo na. Anong klaseng pautot yan? <laughs> Hindi ba pwedeng, sige pag-aralan natin, titingnan natin, nahanapan natin ng paraan, susubukan natin gawa ng paraan yan, magkakaroon ng night shift, day shift. Iyon uh, yun yung sanang naririnig natin mula sa opisyal ng gobyerno. Eh. Tama, mali. Kaya lang, ang sagot ka no, that's not possible. <laughs> Hi. <laughs> Di ba? Ay, ay, ako ha, hindi ko naman sinasabing agad-agad. Kailangan sumagot nila, yes! Sige, gawin natin yan. Bukas na bukas din. <laughs> hindi yun ang ibig ko sabihin dito. Ang ibig sabihin ko lang, sana man lang, bago nating sinabihan ng no, bago negative agad, tama ka di ba? E medyo sandali lang, subukan natin, atingnan nga natin paano magagawang paraan na to. Kailan kaya yung maintenance, kailan kaya yung cleaning, baka may magawa tayong paraan, di ba? Kasi, alimbawa, di ba, sa ibang bansa, kahit nga sa Japan, umabot yung iba ng 12, iba ng 12.30, tapos magbubukas na agad sila as early as 4, di ba? May mga ganun. Kung nagagawa nila ng paraan yun, uh, maybe, maybe we can. o oh, Kung hindi man maging 24 hours, at least kahit man lang 12. Di ba? Para mapagsilbihan yung ibang kababayan natin. Oh. Sana hindi kaagad sarado. Yun lang naman po eh. Sana lang hindi kaagad sarado ang mga opisyal ng ating bayan. Sana isip-isipin nyo po muna. Baka naman may magawa kayong paraan na during siguro sa sa ano ba yung pinakapatay na oras baka may baka pwedeng bawasan ng bagon o kunwari bagon na uh, una, halimbawa lang ho ito ah uh, 1 to 5 lilinisin at titingnan yung maintenance during this time kasi konti na lang naman ang sumasakay dito sa time na to pwedeng i-accommodate nung bago number 6 at until to 10 oh 'di diba? Dahil konti naman. Ngayon sa susunod isang oras naman, ito naman ang gagaayusin to 6 to 10, yung 1 to 5 naman ang pagaganahin. And I mean, hindi ko sinasabing yes kagad. Sana isipin niyo muna. Baka naman pwedeng bago kayo maging negative at no na no, no, that's not possible. Wag kagad ganon. 'Di ba? Pag gugagad ganon. dapat eh medyo ang hirit natin we will try. We will start. We will study on this, di ba? Maybe we can add additional train. Request additional train para mas masilbihan. May nagpapahingan dalawang train habang mini maintenance. Something like that. Di ba? Ano ba naman yun? Delay po ng konti yung isa, apektado po yung iba. So, kailangan po natin na uh, ask for time schedule. Unless, hindi ko, hindi ko kayo ha, sir, Unless, tamad yung iba sa inyo dyan. <laughs> hindi kasi, pag kami maintenance, kailangan yung supervisor. Eh, problema ako yung supervisor. Mahirap, <laughs> tama eh. Wala na, na akong oras pag good time. Hindi kayo sir ha, hindi kayo sir ha. Yung kung sino man yung naka charge dyan. Hindi kayo sir ha. Hindi oh, ko lang. Masunod natin. Uh, para sa susunod na araw, yung ating operation, hindi rin maantala. 21 tumatakbong train sets sa MRT-3 na binubuo na 72 bagon. Lahat yan dumadaan sa iba't ibang maintenance na tumatagal na hindi bawabas sa apat na oras. Kabilang dyan ang inspeksyon sa loob at labas ng mga tren, paglilinis, troubleshooting, decoupling at final preparation. Sa MRT-3 depot sa North Avenue, isinasagawa ang maintenance activity. Kasi alam mo kung bakit, di ba? Yung isang laging nagtitrending sa video sa mga TikTok, yung shinkansen sa Japan, kung paano nila linisin. Di ba? Nakita niyo yun? Ewan ko kung nakapanood na kayo ng trending nun sa Japan, eh, yung nililinis nila yung Shinkansen. Ang bilis. <laughs> Totoo. Nakakatuwa kaya yun. e, sa ating kasi, may kasama pang chichatan yun. Eh. May, may kwentuhan pa yun ng mga kapwa maintenance. Pero, linisin na natin to ah. Oh, Dapatan mo ba si Banat Bay? May si Banat <laughs> Trending si Pura Ruke. Eh. Alam mo yung bastos na, no? Trending. O oh, yung hiwalayan niya, no? Kita mo yun, di ba? Oh, sandali lang, hihihilang ako, ha? Ah, oh, diba? di ba? Hindi ako nagbibiro. Alam nyo, eto. That is something na, kaya isa sa mga wag mo magagalit yung iba kung ba't like ko sinasabing ano ah uh, Japan ah. Kasi yun ang isang bagay na tuwan-tuwa ako pagdating sa Japan eh. They do, they do not waste time. Kunwari sila yung sa naglilinis ng mga ano, ang bibilis nilang kumilos. Yung pag sinabi mong nagtatrabaho ako ng 8 to 6 p.m., nagtatrabaho talaga ako. <laughs> sa ating kasi, pag sinabi mong 8 to 6 p.m., kapapasok pa lang ng 8, inaantay na yung break ng 10 p.m. at eh, 10 a.m. Oh, di 10 a.m. na, tapos na yung break, 30 minutes. 10.30 na. Uy, 10.30 na, malapit na, lunch break. <laughs> di, di ba? Huwag tayo maglokohan. Tapos, minsan, uh, masama pa loob niya pag tinawag mo. Pwede pakilinis to. andali lang, sir. yung parang feeling nila, nilalamangan sila, pag sila maglilinis nung mesa mo, kailangan yung iba, yung ibang kasama nila. Pag sila maglilinis, nalamangan ako doon na. diba? Walang bira, ah. Oh. Pagka napunta kayo ng Japan, yan ang isang mapapansin nyo talaga. Pag sinabi mong, 8 to 6 ang trabaho. 8 to 6 talaga. Wala yung chikchatan, walang nag-uusap na empleyado, walang bulahan. Kasi sa atin, may mga ligawan pa nga nagaganap eh. <laughs> Eto, dito ka pa magtataka ha? Sa Pilipinas, sa ibang bansa, kahit hindi sa Japan, kahit sa ibang bansa, minsan, yung cook, siya na nga rin yung cashier eh. Minsan, yung cashier, siya na rin yung waitress o waiter. oh, di ba? Sa Pilipinas, ah, pila yan! Pagpasok mo, <laughs> Merong magbibigay sa ng tubig, may magbibigay sa iyo ng menu. Pag itap, ito pa nakakairita minsan na, o or, pagbigay sa ng menu, o order ka na sa sabi, sir sandali lang. Bakit? Ibang kukuha ng order mo. Ah, <laughs> oh, kahit kabisado ko na yung menu ha. Kasi minsan may mga regular tayong pinupuntahan na restaurant, kabisado mo na menu. Alam mo na 'yung o orderin mo, di ba? Oh, pag-abot sa iyo, o order ka na. Sir sandali lang. Bakit? Ako lang yung nagatid ng menu. Iba, kukuha ng order mo. E anong tao? Ano ka ba dito? Ah, taga-bigay ng menu. Hindi taga ng order. Na pwede naman niyang gawin. ba diba? Pwede naman niyang gawin. Tapos, i-order niya na. Para ma-order kagad. <laughs> ba? Diba? Kailangan ba? Yes, sandali lang sir. hindi. Ah, ano lang ako dito eh. Ako lang nag ako din nag nagpasok sa dito. Upo ka diyan. Magantay ka ha. Magantay ka. Relax ka lang. Huwag ka masyado nagmamadali ha. Masyado kang demanding ng customer eh. Diyan ka lang. May lalapit sa iyo. Antayin mo. Oh, 'di ba? Tas paglapit sa iyo sasabihin n'on. Sir, ako po mag-take ng order niyo. san? Ito pa gagawin, di ba? Pagkakuha ng order. <laughs> katawa nga, kukunin mo na bill mo, di ba? Iba pa kukuha nun. Iba yung mag scan ng card mo. Bakit? Parang wala silang tiwala doon sa waitress. Kung wala pala kayong tiwala, tanggalin nyo na yan! Alam mo, ang dami pinapasahod eh. Di ba? Ang dami yung pinapasahod pa. Pwede naman isa na lang ang gumawa nun. Mag, magtrabaho na lang ng ang bihirang bubuhay ireo. gabi, bago isa lang sa biyahe kinaumagahan. Ayon sa DOTR at MRT Management, may standard daily procedures na ginagawa. At mayroon din karaglagang maintenance. Eh, Ayan, tama. Minsan dito na sobra ng work boss na... Alam mo, walang biro ah. Isang bagay na natutunan ko sa Japan talaga lagi. Yung may-ari ng umisi na kaibigan ko. Ha? Ang umisi niya sa Japan, tatlo, malalaki. Hindi yung malilit na umis, yung malalaki. Ah, bossing siya, sa siya, sachu siya talaga Pero nasa labas siya. Nagtatawag ng customer. Ah, <laughs> oh, walang biro. Siya yung nagtatawag mismo ng customer. Pag tawag niya ng customer, hahatid niya sa upuan. Kukunin niya yung order. Siya mismo kukuha ng order. Talapag niya, tatabihan niya, kakausapin niya. Lalaki to, lalaki. Kakausapin niya, yung hapon. O, chichikahin niya muna. Pag nasettle na, tsaka nauupo yung mga talento. O, tapos, doon na naman siya sa labas. <laughs> kaya nga pag hinahanap ko siya, kasi malapit doon kami yung tirahan namin do sa umisi niya, hinahanap ko siya, kasabihin ako, hindi mo mahanap na nakatambayan hindi yan nakatayo lang yung, uupo, to, yung parang boss na, kamusta na, na kayo dyan? Okay na? Okay na. Well, hindi ganun yun. Di ba? kaya nga magtataka ka pag sa mga may-ari ng restaurant, sila na, sila na rin yung nagse sa Pilipinas, hindi. Hindi mo pwedeng pagserba ng may-ari. hindi mo nga pwedeng pagserba ng supervisor, eh. Ang supervisor, kailangan nakatayo. di ba? Ang supervisor, bawal humawak ng menu. Iba dapat. Bakit? Supervisor ako, eh. Manager ako, eh. Diba? Kaya nga minsan yung mga mga kababayan natin Pilipino sa Japan, medyo napepuwersa rin eh. kasi minsan 'di ba? Ta alam naman natin pag Pilipino kung kaya natin magpahinga, magpapahinga tayo. <laughs> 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 Pero pag nakikita nila yung kaya nga doon sa kay, yung kaibigan kong Satyo na yon, yung umisi niya, well, hindi masyadong tumatagal yung ilang Pilipino nagtatrabaho doon kasi hindi nila kaya yung ano, yung yung sipag ng mama. Ito pa minsan, dito ka magtataka. Siya na ang huling umu umaalis ng umisi kasi siya ang nagsasara ng umisi. Ha? Tapos siya pa ang mamimili ng mga gamit na kakailanganin. Kaya yung tutumbasan mo yung trabaho, ganun. An anong, bakit ko pinapasok ito? Kasi ito yung nakakadapat ini-expect natin sa mga opisyal ng ating gobyerno. Kailangan, kailangan magtrabaho. Eh kesa na ito. Kesa na, sige, gawa natin ng paraan yan because we wanna help yung mga kababayan natin na walang paraan para makauwi. Kasi ito ha, walang biro. Alam niya yan na masa call center. Paano kayo uuwi kung alauna, alas dos na na madaling araw? Ang hirap na sumakay Lang jeep. Napakalabo na yon bus. So, ang, the only solution dyan, it's either grab or ang kas. 'di ba? Minsan nakakatakot naman mag-angkas kasi di mo alam kung saan ka dadalhin lalo na kung babae kang call center, 'di ba? Kaya maggagrab ka na lang. Eh ang mahal-mahal naman ng ano, ng Grab. Hinayaan niyo monopolize sila. <laughs> ba diba? So anong punto dito? Isa e, na malaking matitipid nila kung merong MRT malaking bagay yun. Hindi ko inaano to dahil kapritsuhan. Hindi. E di, bakit hindi ba po pwedeng, since hindi naman ganun kadami ang, uh, ang sumasakay na by that time, e di untian natin yung bagon, konti lang yung babiyahe, tapos habang konti yung bumabiyahe, may mga ginagawa, may mga nililinis, tapos... May two hours na titigil naman itong bumiyahe. Sila naman ang lilinisin. I mean, 'Di ba ang purpose nga nating mga public official is we are public servant. We have to serve the people. That's why we are there. Hindi po tayo naandiyan para mangurap. Hindi po tayo naandiyan para kumita. Naandiyan po tayo para pagsilbihan ng taong bayan. Kaya gawa natin ng paraan. Di ba? Yun lang naman kasimple. Bakit hindi natin gawa ng paraan? Hindi kaagad yung no. Sana lang. <laughs> pende sa sira ng tren. Ang info natin, no, uh, from the trucks, uh, through the signaling and then the power, na uh, lahat po yan sine-check natin para reliable ang ating train operations. Uh, at saka. Sir, it's, uh, ito lang ha, uh, hindi ko binabara si Sir ha, uh, pero it is not the question na uh, ayaw natin ma-maintenance yan, ayaw natin malinis yan. Siyempre gusto natin yan para tumagal. Pero baka naman may magawa po kayong paraan. Sana po, yung secretary ng DOTR ay eh, makinig. Ay, hindi nga pala nakikinig yun. Ay, nako. Ewan ko, sabi nga eh, di tulad ng mga we serve at the pleasure of the president. Wala tayo magagawa. Yung presidente natin, wala rin alam eh. Hindi, alam mo, kaya ganyan kasi nangyayari. Kasi wala rin talagang out of touch din ng presidente natin sa, sa ano eh, sa trabaho ng mga Pilipino. Hindi naman niya alam yun eh. Yung paano mauuwi yung mga kababayan natin. Wala naman kasing kamag-anak yan eh, na nagtatrabaho ng ganong oras eh. Tapos uuwi. Kaya sa Pilipinas, solusyon kagad ka natin kaya tayo traffic eh. Kasi yung solusyon natin, napakahirap mag-commute sa Pilipinas. That's a fact. Napakahirap mag-commute sa Pilipinas kaya kahit hindi marunong magmaneho, kumukuha ng lisensya, nagbabayad na lang at bumibili ng kotse. Kaya ang daming kamoting driver, di ba? Yan ang totoo eh. Kaya, kaya dumadami ang kamoting driver? Kasi wala eh. Minsan, wala tayong choice. Kukuha ng lisensya, wala nang ang wala pang, wala pang may mga nakakalusot pa. Di ba? Kaya wala talaga mangyayari. Sana lang Uh, sa pamunuan ng ano DOT R eh wag niyo naman pong hindi ang kagad. Yun lang naman sa atin. Sana naman medyo gaw may gawan kayong paraan. Okay? Eto, panoorin natin to. Ha?